Okay, welcome back. So, hihinaan na nga yung boss natin. Kasi may meeting mga pre. Hinaan na natin mga pre ha. So, ito na part 4. Part 4 to nung Island Roblox Island series namin. Tapos saan nila i-invest yan? Oh my God. So mga pre, meron na kami na-record na video kaso hindi na-save ulit. Na ano siya, tawag dito. Nalobat yung cellphone, hindi na-save. So dapat meron na kaming video dito. Papakita lang namin kung ano yung mga pinaggagawa namin. So, tara, start na natin. Ay, wait lang. Before we start, please smash the like button and subscribe. And hit the bell button so you didn't miss any videos, future videos. So, let's start. Join na muna tayo. Ay, wala. Ikaw na mag-join sa akin. Ayun mga pre. So mga pre, tatanggalin natin yung... Nag-build na kami. Hindi pa namin natapos yung underground base. Pero, gumawa kami ng isa sa mga wall. Wait lang mga pre. Palit. So mga pre, tatanggalin ko muna yung facecam kasi siya yung nagpapalag sa atin. Kaya, sige mga pre, ano na lang kayo. Ay, tanggalin ko lang muna yung facecam. Hindi ka na punta ka na dyan. So mga pre, ako muna pre. Nagaganon siya mga pre pag may facecam. So yun yung mga ginawa namin mga pre. Meron ng kahoy sa baba dito. Hindi ko pa tatapos mga pre. Nawagad rin. Harvest muna tayo ng mga wheat. We need this. Pero matagal. Yes, oo. Magpo-post 6. So ayun na mga pre. Tapos ano yan? First time to mandatory na provident fund. Aaray si ADP dito sa configuration. Pwede mo sana ma-question na may provident fund na kami sa company. Bakit? Alam mo yun? Mga pre. Tanin na natin ito mga pre. So mga pre, plant lang natin ito. So wait lang naman ito mga pre. Ito talaga yung pinamahirap mahita eh. Yung mga patata. Hirap nila mahita. So wait lang natin ito mga pre. So gagawin na natin yung trabaho natin mga pre. Ito yung mga nagawa na namin mga pre. Nagawa namin ng iron pickaxe. Provident fund pa lang yun? Pati rin to, nagawa na rin namin. Pati rin tong baba. Inaayos na parang namin to. Dito na kami na ng internet eh. Mga pre. Ay, narobot na yung cellphone. Namatay. Yan. Dito na sana. Kaso di na-record mga pre. Ay, na-record mga pre. Kaso nawala lang mga pre. Yan, tirahin na natin ito. Pero potentially tataas pa yun, no? Kasi kung magme-merit increase pa ng Feb. Ganyan lang, yan. For those na below yung maximum na salary credit. Ganyan lang. Yun yung may mga potential mag-i-increase pa yung impact to the company. Yung mga press, lang natin ito. Tirahin. Yan. Yan. Ganyan lang. Easy lang mga pre.
Ganyan lang mga pre. Yan. Hindi din sa mga pre. May back lang. Kuha natin ito. Pupunta siya mga pre. Konti lang natin mga pre. Ubus na. So Pero Jack, ang cook na SSS kami pala, ito. gross salary, Jack. Yan. So Diba? ganyan. Gross, so kasama yung mga Isin overtime natin. dyan, yung mga, Yan lang. oo. Uy. Dito lang. Oo, baka ang assumption natin, Yan. everybody Sino will sa mga pre. Ganyan lang mga pre. Oo, nasa max na lahat. Meron pa bang hindi na ma-max? So mga pre ay update na lang namin kayo pa. Ay i-resume ko muna. Kung natapos na namin ito. Doon ko na lang iano. Pag maganda na. Ayun na siya. Ganyan lang mga pre. Bigyan na. Yan. So mga pre, i-resume ko muna. Ibabalik ko na lang pag naano natin. Pag naano ko na. Pag tapos na namin itong gagawin namin. So, see you. So mga pre, ayun na mga pre. Pupunta kami Bapple Core. Antayin ko lang si, Wency. Kuha kami ng gold. Gold. Ngayon na. Para makakami. Magsisell din kami. Ikaw na lang, Jake. Or wag na. Ikaw na lang, Jake, mag-ano. Dalawa tayo. Kailangan tayo. Hindi kasi. 50 pa yun ang iron na kailangan natin. O sige. Gawa naman ako ng 20 iron. Pagkatapos, gagawin ko yun sa mga furnace. Hindi pa na ngayon. Tsaka, mas furnace na lang eh. Diba? Punta na ako sa Bapple Core. Okay. So, sell ko lang ito mga pre. Ayos mga pre. Saan ka na? Grabe. Andito na pala siya. Papunta na pala siya mga pre. Ganito na lang ito, Jake. Manage, Jake. Tingin ko nga yung dami. Ano tayo? Mahirap pala mag-put up ng business dito sa Pilipinas. 25 lang? Daming employer. Mas malakas pa to. Oh, Ito may cactus spike yung babae oh. Hindi lag. Yung dati, Hindi lag mga pre. 800 tayo, Ito yung mga pre. sa 2021, Ito yung mga pre. naging 900 ang maximum. Tapos, from 900 na yan, So, mga pre. plus ka pa ng Oh, 400. ayun pala mga pre. Within. So, parang magkakaroon 800. Hindi gusto niya. Laki na. Minsan yan, makakakuha ka ng gold sa pag pinapatay mo yan. One gold. Uy, Wizard Island kaya agad ako. Ikaw rin? Pero huwag na tayo sa Wizard Island, mahigpit. Kailangan pa natin ng Desert Island Seed para makakuha ng cactus ko. Kuha tayo cactus seed. Hindi ko lang natin seed. So, main lang tayo mga pre. Ganyan lang mga pre. Kainin ka na lang dun, Dek, para kayo. Harvest nyo rin yung mga pre. Oh. Ano? Maganda rin yan pag in-harvest nyo. Ilantangan na natin ito. Wizard Island kayo. Ito. Ayan, mga pre. Ganyan lang set natin. Yan, main lang. Main ka lang dun, Dek. Atake ako. So, suggest ko mga pre, main nyo lahat yung mga yan. Yan. Yung mga ore na yan. Kasi, dyan din nag-i-spawn yung gold. Ito, kuhain mo rin to. Kasi may star fruit din sa mga ganyan. Yung pinakamahal na crop ngayon. Ayun o, mga pre. Gold agad o. Kita nyo. So, matagal nga lang siya sirayan. So, may gift shot. Meron ako dito ng bag. Double click ko. Ayun o. Ayun o, mga pre. Ayun mga pre. Dalawang ko. Wizard Island kayo. Ba't yun? Dali naman ito. Ito mga pre. Star fruit. Isa sa pinakamahal ngayon. Ito mga pre. Ayun mga pre. Ayun mga pre. Kita nyo naman. And acorn. Kuha nyo rin yan.
Ayun mga pre. Ayun mga pre. Basic lang. So, update lang namin kayo pag maganda na nakuha namin at na ayos na rin namin yung base. So, peace. So, mga pre. Ito na mga pre, no? Papaalam na kami. So, yung mga nagawa namin, ipapaita ko na lang. Ito. Ayun, nalagyan namin ng cover yan. So, yan. Yung nandyan yan. Ito lang mga pre. Tanggalin ko lang yung camera kasi ayun yung nagpapalag. Tsaka may iron totem, tsaka may cold totem na rin kami. Ito. Ayun o. Ito yun o. Ayun na mga pre. Ayos na mga pre. Ay. Ito lang mga pre. Ito yung mga pre o. Nagawa namin. Iron totem, tsaka cold totem namin. Ayan. Ay yung mga nagawa namin ngayon. May basic work. Ito yung nagawa namin na hindi namin na-record. Ito yun. Itong dalawang yan. Iron tsaka coal. So yan lang. So tinanggal ko na rin yung island doon. Kung alam niyo ba yun doon. Doon o. So ayun lang. Ayun lang para sa araw na to. Like and subscribe. Peace out.